Ukay-ukay talaga dito. Ukay-ukay haul. Ayan o, yung bathrobe na to. O diba? Shala-shala. This is for only... Ang ganda pa, as in. O diba? Mukha tayong mayaman dito na hampas lupa. Good morning, guys! So, we're back in Canada since last week. And right now, we're here at Lacombe. This is 2 hours away from the city of Calgary. So, nandito kami dahil merong meeting si My Loves dito. So, maghihintay kami, nag-i-explore kami. I'm with Flor! Hi! Yan, this is her second time here in Canada. Kaya, we're gonna explore. Naghanap kami ng mall. And then, I think we're close to the mall. Tingnan natin, because we never been there in any mall here in Lacombe. Kasi maliit lang to na town. Lacombe. Yeah, ayan no, there's some clothing. Oh. Yeah, t-shirt. Hanap tayo. Medical building, department store. That one. We wanna go there. Ah, cows! In the truck. Did you hear that? It's summertime here in Canada. That's why it's really nice to come and visit. So, malapit na kami sa department store. Ayan. Papasok tayo dito. Tingnan natin kung anong mga paninda nila. Cosmetic tattoo. Look at this. Yeah. I think here. Yeah. Like, pasok na tayo, guys. Ay, daming sapatos and clothes. Yeah, it's nice. Okay, mamimili tayo. Daming sapatos. Tingnan natin. Ayan, guys. So, umalis kami sa department store kasi mga ano doon, branded and new. And then, nag-search ako ng thrift store near me. Ayan, papunta kami doon. Kasi mahilig ako sa mga ano, mga murang stuff. Tingnan natin kung anong makikita natin. We found it. Building blocks. ThriftStore. Tingnan natin anong makikita natin. Come in. Ayan guys, namili na tayo. Para pala siyang ano, ukay-ukay talaga dito. Ukay-ukay. Mga pantalon, merong 7. Leggings, $3. So, mamimili ako kung anong mabibili ko dito. Mga pantalon, sapatos, go guys, marami din silang mga appliances dito. Ayan, works good pa rin. Coffee pots, mugs, and here. Yeah. So tapos na kami sa ThriftStore, and then this is what we bought. Ayan, I spent only $19 and Floor, she paid only $13 sa ano. Meron na siyang long dress and then a nice skirt. Diba? So, cheap lang, barato. Super mura. Ayan. So, now it's 12 noon. We're going to find some place where to eat. Lunchtime, Floor. Huh? Almuerzo. Oh, see? Yes. Maybe there. Yeah. Okay. Remember last time? Yeah. Your restaurant? We arroz. We like to eat rice. We love rice. Yeah. Always arroz. Yeah, in Panama, Canada. Kaya pupunta kami dito sa restaurant na to. Wow. Let's go. Gutom. So, yan guys. Tapos na kami mag-lunch doon sa... Ayan. Nagre-relax kami. Dito sa park. Dito kami tatambay. And then, papakita ko sa inyo yung mga nabili namin sa thrift store. Maganda ditong tumambay sa kanilang park. Perfect. My heart pa. Lacombe. Yeah? Heart. Oh, nice. So, ito ang kanilang park. We always stay here every time na nandito kami sa Lacombe. Malapit lang kasi ang office dito na kung saan nagmi-meeting si My Loves. Ayan o, meron silang mga
ano dito, cottages, benches, na may table, and beautiful flowers. Ang ganda. Kaya gusto kong tumambay dito. Nilalamig kami sa restaurant, pinapatambay kami doon. Sabi ko, sa labas na lang. Kasi nilalamig ako. Ang lakas ng aircon nila. So, it's a beautiful day. So, yan guys, Lacombe Memorial Center. Yan yung name ng park na to. Ang ganda. Kahit tumambling-tambling ka dito, walang sisita sa'yo. And doon ako palaging tumatambay sa cottage na yon. Yung cottage na yan. Ang sarap tumambay at matulog. Diyan tayo, diyan ko ipapakita sa inyo yung mga naukay-ukay namin. Maganda lahat. May maraming mga gamit doon sa thrift store na yon. Mabibigat nga lang, lalo na yung mga kitchenware. Magaganda siya, mabibigat, glass, ceramic, something like that. Hindi ko siya pwedeng dalahin sa Panama dahil mabigat sa aming luggage. So we're here. Dito na tayo. Dito kami tatambay. So ito yung mga napamili namin guys. Ukay haul. Ayan yung bathrobe na to. O diba? Shala-shala. This is for only $4. $4 lang to. Shala. Lavin Rose ang kanyang brand. Ang ganda pa, as in. O diba? Shala-shala tayo. Mukha tayong mayaman dito na wala na hampas lupa. Mayaman na hampas lupa. O diba? Yan, gusto ko kasi mag-bathrobe lalo na sa Panama. Joink! Oh, la! Tchanin! O, kala mo mayaman. Pero wala naman tayong pera. O, diba? Ang ganda. Ang ganda niya. Ang ganda pa. Wala siyang walang flaws kung ano-ano. As in. Apakaganda. Ayun, yan ang brand niya. May lace siya dito, o. O, diba? Kaya maganda siya. So, next ito. Another bathrobe. Same brand. La Vie and Rose. Yan. Gusto ko ang kanyang. Maganda to for, pag malamig. O, diba? Maganda yun siya pag taglamig doon. Malamig kasi doon every morning. Nagbabathrobe ako. While I'm drinking coffee. Kaya I like it. Mukha pa siyang bago, guys. Mukha talaga siyang hindi gamit. Ang bango pa. Ayan din yung kanyang brand. O, diba? Nakabili rin ako ng pantalon for only $4, I think. This one. Stretchable. Mukha pa siyang bago. And ito yung pinakagusto ko rin dito. Ito, yung fitted sheet na to. Yung set of king size fitted flat in 2 cases. May na siya. Pillowcase, 2, and fitted sheet and flat sheet. Ayan, kompleto na for only $6. O, diba? Kasi gusto ko talagang bumili nito. Let's see kung walang mancha. Para pa talaga siyang bago. $6 lang. Kompleto na, guys. Alam mo, pabalik-balik ako dito sa Lacombe every year. Pumupunta talaga kami dito. Hindi ko alam na meron palang mga thrift store dito. Ayan. It's nice. Good deal for only $6. So, ayun lang yung gusto kong ipakita sa inyo, guys. Thank you for joining us sa panonood. Thank you and hope to see you on our next video here in Canada. Bye! Have a good day, everyone!